Guys, kung may maririnig kayo mga ingay, yung mga kapitbahay ko yun. Parang mga walang kapitbahay. Naiingayan na ako, naiinis na ako. What's up guys? Cathie here. Welcome back to my channel. For today's video, what we're going to do is eyebrow tutorial kasi napatubo ko na ng natural yung eyebrows ko. Like, hindi ko na siya na-trim or something, shave or what. Warm light yung ginamit kong ilaw guys kasi super puti na ng face ko sa neck. Super layo na. So, it's time naman para i-share ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung aking eyebrows. Guys, kung may maririnig kayo mga ingay, yung mga kapitbahay ko yun. Parang mga walang kapitbahay. Naiingayan na ako, naiinis na ako So guys, first, I'm going to show you what I usually use for my eyebrows. Before, ang ginagamit ko talaga is NYX Tame Frame. This one is pomade. Dupe siya ng Anastasia Beverly Hills na ang arte. So, dupe siya nun. So, super obsessed ako dati. Gusto ko makabili ng ganun. Alam mo yun, kaso 1/8 siya, tapos ganun ka small. So, ayun, lalagay ko na lang yung price niya and yung link somewhere there. I don't know. Saan ko mapag-isipan? And this one into it. Ito, loyal kami dito sa product na to since 2013, I think. Nalaman namin itong product na to kay mommy. Hi, mom! Yes, meron siyang ganito. Kasi yung gamit ko lang noon is eyebrow pencil lang gamit ko yata noon. Yes. Tapos itong into it na to, hindi pa siya ganun kasikat. Tapos, ang price lang niya is 300. Nigay ni mami kay ate yung ganito niya. Tapos doon namin na-realize na waterproof, tas powder. Tas super ganda niya. Super, super pigmented ng color payoff niya. Ang presyo niya is, I think, 400 na siya. Yan talaga, ito talaga yung usually ko ang ginagamit. Tsaka yung eyebrow mascara ng Nishido, yung clear one. Yup, yun yung usually kong ginagamit. Ginagamit ko to as base, as in konti lang. Dito lang siya. O ganyan. Kasi makapal na yung kilay ko eh. Tapos, eto ginagamit ko siya sa ibabaw. Pang set. Tapos dito. Super plakado ng kilay ko when I was, in college. Yes, super plakado niyan. Dati doon talaga ako nakafocus sa kilay. Pero ngayon, meron akong bagong pang-base. This one, kasi naubos na yung Maybelline, hindi na ako bumili ulit. Ito na. Itong Sace Lady na tinted brow gel. The best din to, kaso super, din niya. Super bongga ng color niya. So, konti lang yung ginagamit ko kasi makapal na yung kilay ko. Ginagamit ako siya nito pang set sa ibabaw. As in, konting-konti lang. So, kailangan mo rin ng, of course, spoolie. Meron ako dating spoolie. The best for me, yung detail makeover na spoolie. As in, super nipis niya. Doon ako sobrang nahiyang na nakakapag-drawing talaga ako ng mga strokes, fake strokes. Ganyan. Kasi putol to eh. Ang gusto ko sa mga eyebrow brush is manipis, sobra, pero matigas. Matigas tong ganito. As in, matigas yung ganyan. Why? Kasi, alam mo, firm siya. Hindi siya bubuka ka. Buka ka. Sis, ang hilig bumuka ka. Yan. So, that's it. I think that's it. Tapos na tayo. Okay na. Ako lang natawa, di ba? Charot. Also need concealer. Para linisin natin yung mga lagpas-lagpas dyan. Tapos, ma-highlight mo na rin yung mga kemeng guard there. Tapos, para pumusyaw. Mas lalo mag-pop up yung pagkabongga ng kilay mo. Marami nang lagpas-lagpas dyan sa kilay ko. What we need is to shave it, of course. What I use for my eyebrows is blade lang. As in, kahit anong blade, basta meron akong blade. Kasi ito yung pinaka-accessible. Mabibili mo lang dyan sa tindahan. Like, hindi ako bumibili actually, hindi talaga ako bumibili ng sa kilay kasi sa ganito kami nasanay ni ate. So, para standard tayo. Wow! Standard. May standard at may substandard, ha?
Ngayon, ang gagawin natin, syempre, yung kilay mo dapat, wag mo masyadong ninipisan, wag mo din masyadong kakapalan. Lalo sa pag-shave. Guys, kahit yung lagpas lang ang i-shave nyo, pwede na yun. Wag nyong sobrang ninipisan. Kasi uso yun when I was in elementary. Ate, maganda yun, pero hindi. So, ang lagi kong ginagawa kapag kinikilayan ko yung mga friends ko or mga classmates ko is, sinusukat ko muna. So, yan, susukatin mo muna siya dyan. Ito yung nakasanayan ko lang yan. Dito, sa may keme ko, since mataba yung keme ko dyan, mataba yung ng ilong ko yan. Lagi ko, pag first time kong kikilayan ng isang tao, ganyan ang ginagawa ko. Lalagyan ko na palatandaan sila seswang. Yan. Powder lang yung gamit ko. Madali lang mabura yan. Yan. O, diba? Alam mo, maraming pagkakamali sa kilay ko. Maraming flaws. Like, una na dyan yung tigyawat. Zoom in ko kaya kayo, no? Yan. Ganyan. Yan. Yan. So, next is doon. Simula doon. Hanggang sa keme ng eyes, yung ayan. Yan. Nandyan dapat yung arch ko. Arch tawag ko doon, di ko alam bakit. Basta arch tawag ko sa kanya. Alam ko arch naman talaga yun. Pronunciation doon. Not arc. I don't know kung bida-bida lang ba ako. Basta yun, arch. So, same then dyan. Mali talaga yung kilay ko eh. So, dyan dapat yung pinaka... Diba? Sabi ko inyo, super laki ng problema ko sa kilay. So, yung dulo niya, dito na tayo, sis. Yan. Tsaka pala pag naka-zoom in, no, mas nakikita niyo yung imperfections ko, mga wrong decisions ko at puyat ko. So, sa mga bata dyan, mag-iingat sa paggamit ng blade. What I always do is to bend it like that. So, ang gagawin ko is tatanggalin mo yung mga lagpas, sis. So, ayan guys. Babawasan na natin yung taas. Papantayin mo lang sa may kemeng guard. Babawasan mo ngayon tong kemeng arch dyan. Kasi edit natin yan. Konti lang. Tsaka guys, pag magkikilay kayo, make sure na alam nyo kung ano yung okay sa inyo. Lagi ko sinasabi yun. Sa pag-eyeshadow, sa pagkikilay, kung ano yung maganda, yung sa tingin nyo maganda para sa face nyo. Sa shape ng face nyo, depende kasi yan. So, magpo-proceed na tayo sa may base. Ang gagamitin ko is itong Sace Lady, pang base natin. So, unahin natin tong kilay na to. Iba-brush up mo siya kasi mag-restart tayo sa baba. What? Brush up, tapos ayan.
since yan yung kilay natin. Yan yung kilay natin, gagamitin na natin yung powder or eyebrow powder. Para doon naman tayo sa inner. Same brush pa din yung gagamitin ko. Tapos, same brush. So, dito tayo mag-start. So, mag-start ka dito sa may keme. Yan. Yan, ganyanin mo siya. Hanggang sa papalapit ka na papalapit doon. Pero konting amount lang yung ginagamit mo. Guys, don't do the square eyebrows. Square na, as in super square dito na pag ganun, wag ganun. Kailangan, habang papalapit ka na papalapit sa inner part ng eyebrows mo, kailangan palight siya ng palight. Okay? So, concealer from Sace Lady. Kuha ka lang ng konti. Tapos, use something na brush like this. Ewan ko ang tawag sa ganitong brush. But I use this for my eyebrows. Hindi ko alam if it's normal na ginagamit to sa eyebrows. Pero, I'm using it anyway. So, eto, pag nag-conceal ka ng eyebrows mo, eto, binibigyan ka na ng chance ni Lord. Binibigyan ka ng chance ni Lord para itama mo yung mga mali. Itama mo yung mga kalokohan pinagagawa mo sa kilay mo. Guys, when doing eyebrows, please don't overdo it. Like, yung dito, super square dito, wag ganun. I mean, wag niyong gagawin yun kasi importante ang kilay, guys. Kasi yan ang nagbibigay ng definition sa face natin. Sana may natutunan kayo sa akin. So that's it for today, guys. I hope you like my eyebrow tutorial, and if you do, please give it a thumbs up. Subscribe on my YouTube channel and click the bell button para ma-notify ka pag mag-upload pa ako ng mga panibagong video. I hope to see you guys again in my next vlog. Bye! Kilay is life. That's it. Hashtag Kilay is life. Ew. Hashtag Kilay is life.